morning, this is your Yuyu Sam. Welcome to my channel. Ang ating topic ngayon dito sa umagang ito ay ito yung traditional way of rice planting here in Naval, Biliran. Kaya tinatawag ko itong traditional way of rice planting dahil tao ang nagtanim dito. Hindi katulad sa ibang lugar na ginagamit talaga nila ay machine. Dito ngayon ay tao. 10 tao sila nagtanim. Ang binabudget talaga dito na tao na magtanim ay 13 personas. Yung iba ay umayaw. Iba dito ay palagi to silang nagtatanim dito. Yung iba kasi ay pambihira lang kaya ayaw nila. Bali 10 na lang na tao ang nagtuloy sa pagtanim. Ang tinatanim ngayon namin dito ay rice 18 variety. Ang rice 18 variety ay ginagamit sa panahon ng ganito na masyadong mainit, kasi kung hindi siya masyadong mainit, pwede naman din siya. Pero ito kasi lamang to siya sa ibang variety na palay. Ang rice 18 variety ay kahit kunting tubig lang ay mabubuhay siya. Hindi katulad sa ibang palay na variety ay kailangan talaga ng maraming tubig. Sa ngayon ay ang tubig ngayon ay low supply of water, pero kahit low supply of water ay mayroon pa rin tubig na darating dito. Dahil tubig dito ay yung ibang area ay mayroong sariling bukal at sa waterways o sa irrigation ay mayroon din tubig, pero kulang lang sa paglinis dahil yung iba ay hindi sila gumagalaw sa pagtanim ng palay dahil natatakot sila mayroong El Nino na darating. Pero yung iba ay talagang sumugal sila katulad sa amin. Kung darating may yung El Nino, kung ito ay malaki na sila, agidad na ng 2 months, hindi na to siya problema sa tubig dahil ang tubig lang talaga nito ang kailangan ay mga within a month. Yan lang ay mag-unweed pa sa damo, kailangan ng tubig upang sa pagtanggal ay malambot siya, kasi kung matigas maaring ayawan din nila. Pero itong rice 18 variety ay lamang to siya kumpara sa ibang variety. Ito katulad din to siya sa 216, malaki ang puno at marami din to siyang bunga. Yung 18 variety na ginagamit ay luma, nawala to dahil ang iba nag-shift doon sa bago. Ang luma ay matagal, pang matagalan to siya kumpara doon sa ibang variety na palay. Kaya nag-shift ang ibang tao doon sila sa bago. Ang luma ay nandito pa rin. Ang kaibahan sa luma ay malambot siya, kahit nagkaroon na siya ng leftover o yung bahaw ay maganda siya. Ito ipakita ko sa inyo ang mga taong nagtatanim. This is your Yuyu Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye bye.